Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Alam nyo ba na mayroon ng eat all you can dito sa may bayan ng Mapandan? Kaya ako inyong samahan at ating puntahan. Sino mga ka-adventure? Andito na nga tayo sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dito sa Barangay Torres, Mapandan. Dahil balita ko, mayroon na ring eat all you can dito. Dito sa may Armando's Lechon House. Unli buffet, unli lechon. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito na nga tayo sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Hanap nyo ba ay eat all you can? Unli buffet, unli lechon belly. Naku, hindi mo na lang kailangan lumayo. Mayroon na rin dito sa may Mapandan. Kaya tara, let's see, ating puntahan. Sina mga ka-adventure, nasa may bandang second floor nga yung kanilang event place o dining area. Pagkapasok nga natin sa loob, agad-agad bumugan yung kanilang napakagandang ambience dito. May aircon, may wifi, napakalinis. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito na nga tayo sa may Barangay Torres, Mapandan, Pangasinan. Kung hanap nyo ba ay eat all you can, mayroon na rin dito sa may bayan ng Mapandan. Unli lechon o unli lechon belly, unli buffet. Kaya tara, let's see, ating tikman yung kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito. Let's see. So yun ang mga ka-adventure ko, naghahanap nga kayo ng bagong makakainan dito sa may bayan ng Mapandan. Tara na dito sa may Barangay Torres at tikman ang kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito na talaga namang inyong magugustuhan. May unli lechon, lechon belly, mayroong ang kari-kari, kaldereta, melted cheesy hipon, mayroong ding pansit, sisi tahong at iba't ibang klaseng gulay. Mayroong ding iba't ibang inumin at sabaw. At hindi rin mawawala yung kanilang mga dessert dito tulad ng fruit salad, pakwan, mayroon ding cake at napakarami pang iba. Hindi mo na kailangan pang lumayo, pumunta sa ibang lugar o ibang bayan. Dahil dito sa may bayan ng Mapandan, mayroon na ring eat all you can. Perfect banding to mga adventure pagkasama mo ang iyong jowa, inyong mga kaibigan at katrabaho, lalong-lalo na ang iyong mga pamilya. Sa halagang 349 per head, makakain mo na ang lahat ng mga nandito. Nagbibinta rin sila dito ng buong lechon, di kaya na may per kilo. Kaya kung ako sa inyo, dumayo at pumunta na rin kayo rito sa may Armando's Lechon House. Siguradong mabubusog-lusog kayo dito, tulad ko. Open nga sila dito Monday to Sunday, 10 AM to 8 PM. Kaya kung may mga small gathering kayo sa inyong buhay, tulad ng birthdays at iba pa, pwede nyo i-celebrate dito. Ay grabe mga ka-adventure, napakasarap naman talaga yung kanilang mga foods dito. Quality, quality. Ma'am, kumusta po yung foods nila dito sa may Armando's Lechon House? Masarap po. Sarap. Babalikan nyo po sa... Po. Tan. Sir, ano po yung masasabi nyo sa mga pagkain dito? Fantastiko, sarap. Ma'am, kumusta po yung foods nila dito? Ang puso nila dito sa Armando's Lechon ay yummy, masarap. Balik-balikan. Yun, maraming salamat po. Ma'am, anong pangalan nyo? Remedio Sindanya, Taga saan? Poblasyon Mapandan. Kumusta po yung foods nila dito sa Ay, ang Armando? sarap. Balik-balikan ng mga customer. Ayun. Punta kayo dito sa Armando's Lechon House. Dito kayo kumain. Yung eat all you can dito sa Armando's. Ayos na ayos. Masarap po itong bingalo. Tapos favorite ng tropa ko, yung lechon. Anong masasabi niyo sarap mayroon ng eat all you can dito sa Mapandan? Bukod sa affordable po, malinis po. Babalik po. Yes po. Di naman yayain mo na ang iyong mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Armando's Lechon House.